From Diamantina National High School. Nakiktutak tila nga natata medyo bimosnag, bimbalasangan. Po, first time na umay kimansyon ito yung nakaliluta. Makato yung basang ko. Nagpa-injection siguro tiglutatay nito. Ayan. So, yung nga itong DJ monitor. Ayan. So, are you confidently beautiful, ading ko, anak ko? Akas ko na ni Pia words back. Confident and beautiful. Ayan. Sige, agsao ka. Kadi, ay, ang pala ta interview. Isang oras nga pagtugtugaw ka ta, interviewing ka pa. So, how does it feel? English, Tagalog. Ilocano, dapat. Anya materik na basang ko ta may sakan nga grand finalist. Kaya nasawaan, nangaton titukat mo when it comes to music. Naragsak. Ayan. Naragsak ka. So, akat katawa ka lata. Oreg may saka kas jay. But no lumitim. Umitim. Ayan. Okay. So, kahit ko mga kapatang ko, may salang mo ti sa naragsak ko na nalaeng. So, anak, di kayo skula anya mati kung kunada kanya. Nang tada mo suporta? Matida pa yung mo idol nga maki-guess na tata. I mean, nga si kakit grand finalist, amo da. Win idol. Ayan. Kuya ko naman. Kuya, medyo umubingak yan. Okay nga, Rod. Siguro ka-prepare ka na. Anyway, before nga kumansyon ka, kaya padasin mamati ko mablaaw, kadagiti nang tati suporta king ka nga, adalat ta, dita sibsibay mo, kablaawa misuda. Kablaawa man, dagijay balasiw taaw nga ni Daddy Bong, kini Mami Rema, kini Kuya Carlo, kini Mamang Ken Papang ko, nga dajay balay, kini Mami nga dajay Maynila, kini Dadik June, ket syempre, kabkablaawa ni Ma'am Marites S. James nga principal ni Ijay Luis Fe Gomez Diamantina National High School kenjay napintas nga advisor ko nga ni Ma'am Cherry G. Arsosa kini Sir Emmanuel nga coach ko. Yes, your coach hanlaan nga iti boses iti ko coach na your look the way nga agsalita ka ti Ilocano. O nga Rod, siyak mismo maragragsakan nagta addan dagiti grand finalist ket no mabalin ko mga awan maabak kanyayo anak ko ay ket pangabakan kay amin ngem may salaeng tuti mga bak nga makaalay ti 10,000 pesos 342 to Malaysia courtesy of Pacific Star International Recruitment Agency and of course the family Idiken Ita nga mang 10,000 cash prize and a recording contract from the 4-decade duo. Okay nga Rod? John Mark, nalapit na kasaganan na sonata na. So, ikamampay iso dati may nga sa miweng na kiti dumdum nga basang. Go ahead. John Mark, nagbuntog ka. Kasta mo lang nag-asawa ka, nabuntog, inga natata, baro ka pa ilaang. Ready na? Ayan. Mahal sa dintiayan mo, kailiw ko parang arakop mo. Sabay kumatamlagip mo, tiyak turong lugar nga ayan ko. Biyak ko, anyan nga iliw ko, kapot ko anday apanawin ti kaawan mo. Sapay kanaragsak no ti bungwayan to no dumteng ti tiyempo. Hello mahal, kumusta kan? Napayang lay din, adita nagkitan. Sapay kumaayat ko tagsublikan, tapno pabaruenta nagkelkay. Inuman si dintiayan mo,
maayon ko. Anyan ngay iliw ko. Kaput kawan kaya panawin ti kaawan mo. Sapay kuma tanaragsak to ti bungwayan to. No dumteng ti tiyempo. Hello mahal, kumusta kan? Nabayag lay din at ita nagkitan. Sabay kumaayat ko tagsublikan. Tapno pabaruenta ti ayat anagkelkay. Hello mahal, kumusta kan? Nabayag lay din at ita nagkitan. Sapay kumaayat ko tagsublikan. Tapno pabaruenta ti ayat anagkelkay. Hello mahal, kumusta kan? Sapay kuma tasumangpet kan. Sapay kuma tasumangpet kan. Yan, thank you so much sa ito mo nga piyesa ang basang ko. Kaya dahil ito mo tanti panawin kung ag-komentar. Sagto ko man pa lang ag-comfortable ka. Ayan. John Mark. Ayan. Kat adatin napansin ko DJ Sonatam. Ta siyempre, very careful kami ti lyrics. So, DJ buwangayan ta. Ano DJ pabagam DJ the time? Bungwayan to kunana. It's buwangayan ta kunana DJ. Aha. Ipatader da nga family kaya nga sawan buwangayan ta. Okay, ano pa DJ napansin ko DJ nga lyrics na balong. Na unday a panawen. That is atiddo nga panawan. Na unday a panawen nga kaawan mo kaya nasawan. At ito nga panawan nga awang ka. Iso nga kung kumustaan na ti, hello mahal. Dagitan to iti, kitain da iti grand finals, dagi lyrics na. So, be careful. Mabalin nyo ipa-check to kanyami apo, dagi contest piece yo. Yan. At ikan kayo iti, amin nga contestant. Actually, tapno, syempre, nalalaing dan to amin when it comes to Ilocano grammar and correct pronunciation. Ngarod, nalawa pa iti oras ket anapaya ti ibagak kanya na dito ubing. Kumusta mat ti kwa di school? Adamat iti tap mo di school wino si kadreje kanayon nga absent. Sige man. Madina an honor. Ang kagon honor. Agor kata isidig mo ta magro. Agon uniya. Ayan. Apay ta madim kayat ti agonor. Kaapam da kita teachers. And usually, it goes with nalaing ka ti music, nalaing ka ti academic maten, especially mathematics. Kasi music is puro computations of notes that musician ka. So, dapat nalaing ka. Nalaing ka actually ti math. Ngam, nasa dot. Ay, natijay, nasa dot ka. Agad. Anyway, mabalin ka pa'y kumamat. Dapat ti fourth grading lampasam. Amin, taga ka-eskwela am to. So, at dapat iti kanito, may saping nga sonata. Balong? Ano da sa marunong kanta ang basa? Patuloy ang pangarap. Naku, dahil ito yan. Binikalanan ti karabukuban. So once again, our grand finalist, our first grand finalist from, ano da schoolan? Diamantina National. Ano ti bagam tatay before Diamantina kat? LF. LF stands for? Luis Fe Gomez, Diamantina National High School. Ayun, Luis Fe? Opo. Ayan, Diamantina National High School. And you are Crystal? Conception. Ang arod, to give us another piece, ladies and gentlemen, our first grand finalist from LF, Diamantina National High School. Di pa rin makapaniwala sa
sa lahat ng nangyayari. Ang araw parang kailan lang sa panaginip ko'y nakita. Ngayon ay dumating nang bigla sa aking buhay. Di naubusan ng pag-asa. Ako'y nangaling sa isang pangarap. Ako'y naniniwala. Ako ay lilipad at ang lahat makakakita. Sa isang pangarap, ako'y naniniwala. Hindi ako titigil hanggat aking makakaya. Unti-unting mararating, tagumpay ko'y makikita. Patuloy ang pangarap. Di ko rin makapaniwala sa aking nakikita. Lahat ng panalangin ko ngayon may kasagutan. Lahat ng pinagdaanan at pinaghirapan, nagbigay ng kalakasan upang marating sa isang pangarap. Ako'y naniniwala. Ako ay lilipad at ang lahat makakakita. Sa isang pangarap, ako'y naniniwala. Hindi ako titigil hanggat aking makakaya. Unti-unting mararating, tagumpay ko'y makikita. Patuloy ang pangarap. Kahit saan, kahit kailan, alam ko ako'y patungo sa marami pang tagumpay. Sa isang pangarap, ako'y naniniwala. Ako ay lilipad ang lahat makakakita. Sa isang pangarap, ako'y naniniwala. Hindi ako titigil hanggat aking makakaya. Unti-unting mararating, tagumpay ko'y makikita. AS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Okay, apo, aksubsubli kami with Adda kami manan. Dito lang apo, syempre, Idol tayo nga FM 98.5 IFM Kawayan City. Ini Idol tayo nga FM. Okay. Tata, anak ko, padasin man nga ibagate dyan. Aksubsubli kami. Dito ay 98.5 IFM Kawayan. Ini Idol tayo nga FM. Ready, get set, go! Agsubsubli kami. Ito'y 98.5 IFM. Iti Idol tayong FM. Ayan. Naku, dapat surusuruam anak ko kasi hanggang tuman nga mapagkasatan ito na Grand Finals, mabaling ka lang ta, umay pumasyar ka na kami. If you feel like singing, okay mo ti agkanta, umay kanto lang tatoy. Kasi talaga makita mo nga na laing ka, nagpintas ti pa ng alunos mo, dahil kanta talaga mo't nga pinangangam ni John Market. Dinamak nag-audition nga ta iso na iti The Voice. So we would like to ask you now, nag-audition ka ti The Voice, anak ko? Twin Idol.
Manong, apay tadi ka nga naalati The Voice. Jack amo. Siguro, ubing ka pa'y, manutaw mo iti si Malika. Ay, The Voice Kids mo kayong dyan, di ka nakasapo, kita Board of Judges, apay tadi ka inala. Anyway, hoping, hanlang nga dito search for Ilocano Idol ti papanam to and adayo pa iti maragpat mo ta. Nagpintas la unay dati vibrato ta boses mo at itigerger na nga. At ikasla ada nakasango kung ka nga industrial fan. Hanlang nga basta electric fan industrial fan nga iwata. Nagdakkel jay tigerger na kastane. And apo kahit kung agarami to ti versions dito nga kantangan. Kinasyon mo Ilocano version. Anang tatipis na ti Hello Mahal dito ubing. Kinantaman patasin taman ti soft touch or ita live tayo mat. So let's try it DJ hello mahal at tibis mo ya Hello mahal. Napin na nga to ka ba't yung kanina mababa? ate ikaw man ta microphone tiliwan tama jay Ajay tatay na baba. Tatay pitch na jay ko. siguro ate ti pitch mo ikamante ako na basita padasin ta nga palamuyo ikam ti twist na DJ song and ikam palamuyo tam instead nga balse aramidem nga sweet waltz may katagigim ti microphone tano makasawak di ka magin interview. So this time we will try the song Hello Mahal in soft way. Sa dinti ayan mo, kailiw ko, barat harakop mo. Sabay tamalagip mo, tiyag turong, lugar nga ayan ko. Biyag ko, anyan nga iliw ko, gapot ka Sapay hanaragsak to di bungayan ta dudumteng ti jempo. Hello mahal, kumusta kan? Nabayag lay din, adita nagkitan. Sapay ayat ko tagsuplikan, tapno babaruenta, di ayat anak helkay. Medyo makaungot ka pa laang. When we say soft voice, ka talaga ko mga kaslawan, kasla-atay. Iyaman taman naman ang test. Sampulan man iti soft ang waltz dito contestant. Dito nga naman ang test nga naruam iti soft music. Ta siyempre puro natayan kasi di ayan ko. Ayan, padasim man, ano mga gam, kasi iso na isa contemporary pop iti boses na. So, padasin tayo nga, iyag iso na iti kadaanan nga panawan. Before nga kansyonin na dajay kantanan to no, namabasit pa dajay, at itog pa iti oras. So, manang test, aji, hello mahal, in a very soft way man. Alam mo iti microphone, John Mark? Opo, just come. Once again, manang test. Sa ninti ayan mo, kailiw ko, barat arakop mo. Sapay tamalagip mo, di agturong, lugar nga ayan ko. Biyag ko, anyan nga iliw ko, kaput ka unday panawen ti kaawan mo. Sapay tanaragsak to di buangayan ta nudumteng ti tiyempo. Hello mahal, kumusta ka? Nabayag lay din adita
tapnon pabaruenta, di ayatan na keltay. Anya, sinampulan tala. Ang tapos mo. Amo ng tujubing no kasanuno kantaan. And, no, maiprepare tayo sa nga nalalaing. No, mapansin nyo, the J song, dagiti lyrics na is well pronounced. Hanga kasla ka dagiti style ti kabataan tatanga ado iti H na di lyrics. No, Ilocano, awan unay ti kasday na. Pero napaka-sweet. Ayan kasi. Anyway, amok nga i-prepare na ka ni Apo Coach CJ. Sir CJ, thank you so much for guiding the kid. Talaga nga nagdakkel mo tinagbaliwan na. So, ito yung timauding nga sunatan ni Basang and ano ti message mo kadigijay kalaban mo. Datan. Before nga kanjuan ng the last piece mo, any message to your kapadpadang mga grand finalist? Good luck and God bless. Ayan. Natipid nga talagang agsasa. Hamoy baga ng agsagana kayo, alununin kayo nito nga si Bibiyag di entablado. Sige man, ibaga man na dyan. Sige man, tapno ma-challenge da. And anyway, si Kati may sa kadigiti kaubingan. Uno is one na mismo ti kaubingan. Si Kansang. Oh, whatever to. Okay nga Rod, to give us his last piece. Kabagitan is 35. Dandali nga nagpasun. Okay. And once again, our first grand finalist, Miss Crystal Concepcion of Diamantina National High School. And thank you so much. Aputi, itiskwelaan nga ayan na tatalaga nga full support da. So nga Rod, balong ited mo, hindi tayo maudi nga sonata na. Stare with you and say she's got nowhere to go. But if they only know you're thinking, when did I go wrong? How should I move on in spite of what I see? The losing pain in me. You tell yourself to believe that in everything it takes a heart to endure all the pain and grief, having the hope to see the best that you can be. Follow your dream, take courage found within. Your soul is keeping you so strong that you can rise each time you fall and stand up on your own. And this times you wander around, just give your best to hold your will. Persistently become the one you've always aimed to be. To find your place where you proudly face the words that come your way. Sometimes it's hard to say if you can stick to your desire. Never lose the fire that burns of light inside. For you to win the fight, you tell yourself to achieve, you must not retreat. Persist the stops can be tough if you must compete. Burning the path of faith by every road you take. Follow your dream, the courage found within. Your soul is keeping you so strong that you can rise each time you fall and stand up on your own. Those times you wander around, just give your best to hold your will. Persistently
become the one you've always dreamed of. Reaching that peak so high, but you can't describe all your fears inside. That one day you might be filled with worries. You find out in time, every misery meant to make you feel you struggle to agree. Follow your dream, take courage found within. Your soul is skipping, you're so strong that you can rise each night.